baho, puta. Iba ba yun? Pizza yun. Magawa mo to. Wala lang, trip lang. Bigyan mo ako. Punta kami sa bahay ng barkada ko. With me! Sino yan? Wala, lalagay ko sa Facebook, trip lang. Dahil kakaya dito. Punta kami sa bahay ng barkada ko. Ayun pa. Mo doon. Magkakasi ko yun sa inlasi eh. Takbo! Ay, pamlajan! Kabas!